Hey, Maya pa Ugto, magandang hapon sa lahat po sa inyo. Totoy Balat at ayan maagang gumising kanina. Maagang nag-ikot. Okay, the first song I will sing to sa inyo sa mga dalawang api, sa mga happy birthday sa lahat nag-happy birthday dyan. Okay, this song for you. Isa lamang talaga ang dapat na mahalin. Dalawa kaming sabay na mayroong suliranin. Kung ang irog mo ay dalawa, palayain ang isa, liligaya ng lubot ang iyong pagsinta. Ayahan mo siya'y humanap ng isa rin, papalad upang lumigaya rin sa wakas. Kung magkagayon, liligaya na kami. Di tulad ngayon, dalawa kaming api. Kung ang irog mo ay dalawa, palayain ang isa, liligaya ng lubos ang iyong pagsinta. Kaya karetang adwang luluguran, pakalawalan mo na yung metong. Kaya ka maglolo dakal-dakal. Metong mo, malyarne ka. Kaya ka maglolo ng marakal. Palwalan mo na. Kung ang irog mo ay dalawa, palayain ang isa, liligaya ng lubos ang iyong pagsinta. Liligaya ng lubos ang iyong pagsinta. Ay nyaman, ay nyamanin metong yung kekasintan eh. Ala kang kaagaw. Maning kakagaw mo ngayon eh, chat, cellphone. Ay mo balo, girlfriend mo, boyfriend mo. Atin niya palang boyfriend, at yung girlfriend. Alright, maya pagat panapon na. Luwel Bantog, magandang hapon sa inyo lahat. Luzon, Visayas, and Mindanao. Lalo na po sa ating mga OFW na sa malayo sa ating bansang Pilipinas. Nilayo nila ang Pilipinas sa bansang pinuntahan nila. Sa lahat ng OFW, hindi ko nababanggitin yung mga lugar po ninyo dahil malaki ang mundo natin. Paubos ang aking oras. Okay, ang sabi ni Lowell Bantog, mas manyaman lang luluguran nung dakala, boss. Dakal kalulugar manok, dakal kalulugar bibi, dakal kalulugar kambing. Kotang mangebo niyang manok, dakal kanak. Kotang mangebo niyang manok pilan, 15, 20. Aso, luguran may aso, patang may anak ng aso.
Dakaya naman anak. Lugar na may itang bibi. Sa may ngebo niya yung bibi. Dakal ka naman maging anak. Okay, magandang hapon sa lahat natin viewers, no? Kaya kami itong tanang song. Areta po kanong marakala, no? Asaget tinda kalapin, eh. Amo sagwali, magminaminani naman natin yung internet ko na may reklamo na. Medyo Mexican yata ngayon, eh. Okay, shoutout po sa San Vicente Riders Club ng Barangay San Vicente, Apali, Pampanga. To all riders ng San Vicente, magandang hapon, magandang anong oras naman sa inyo? Anong oras sa San Vicente? Boss, anong oras kay San Vicente? Wala maliwa yung oras kay ni Sampalok. Anong oras yan ba? Alam mo, tamo parehas oras. Tama kaya. Ating yung virus yung kanakong kaya. Okay. Tutukita mong kanta. Nanamburi yung kanta. Nanamburi yung kanta. Ninulok mo lahat. Buriyan ninilok. Okay, Sheikh Garcia Arceo, magandang hapon, ha? Boss, may langin niya mo ding dalan. O yan, deng linulok. Mamangan. Reng mamangan. Ayaw ko mamangan. Ayaw ko mamangan. Nilulok kong lahat at hindi nagtira ang hiya sa dibdib ay ibigin kita. Kahit na batid ko na mayroon kang iba, pag-ibig ko ikaw pa rin sinta. Kay pait ng aking nadama, ng aking lunukin ang hiya ko sinta. Ang pagtawa, paglibap ay wala ng halaga, pagkat sadyang mahal pa rin kita. Tinulog kong lahat ang mga sinabi mo na ako'y hibig sa isang katulad mo. Tinulog kong lahat ang mga sinabi mo. Okay, shoutout. Shoutout mo kang Maricar Santos. Yan, magandang hapon kay Maricar Santos. From where, Maricar Santos? Aratang lulunukin. Kamamangan. Bentog, mamangan ka. Mamangan niya siguro yan. Ang ugat ng lahat, pag-ibig ko ito, kahit na munang ayaw ko na sa'yo. Ninunok kong lahat ang mga sinabi mo na ako'y hindi ibig. Tabuyok ya pala. Akalimu ko na rin customer ko. Okay, share time. Share me ka ako live. Retang mamangan Ken, magandang hapon. San Gabriel, Makabebe, Pampanga, mamangan na rin. Yenig, San Gabriel, mamangan na rin kay San Gabriel niya. Mamangan na rin kay San Gabriel kasi kung ilang mamangan di kay San Gabriel, era daragul danum. Ren taga San Gabriel, Makabebe, Pampanga, mamangal la po. Mamangal lang nasi, mamangal lang sabo. Ilang mamangal sabo, Ken? Manyaman yung nasi, Ken. Dakal danum. Dakal danum, San Gabriel, Makabebe. Pero, karing gobyerno tamo, agawan de yan, puro niya ang babo. Gawan de kanya ng dalan, Ken, puro niya super highway.
Akin, libre tilapia. Libre tilapia, San Gabriel. Masipag ka mo, mamanti, mamaduwas. Den tilapia raken matabalo. Mga dagula rin tilapia raken. Ang pora tang alimangor, unano mga san, king San Gabriel, king kagulutan dayatan ken. Mayasala rin. Basta't makabebe, mayasan po ken makabebe. At ang po kabastusan, talaga pong mayasan po ken makabebe po talaga. At karing pong kaluguran, tamo, kung liligaya sa piling ng iba. Aba kanya manatanin eh. Kung liligaya. Aba? Agit ko na naman. Simulat sa pool, mahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob ko, nang iwanan mo, may pagkalago hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Bakit kayo lamang pala? Naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, kung tutol pa ako, kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako. May bakas ka bang nakikita sa aking mukha? Masdan mong aking mata, mayroon bang luha? May nalagit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y wala. Ginusto mong magkawalay, wala akong magagawa. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo'y ayaw kapiling niya, kung tutol ba ako, kung kagustuhan mo, sapat na ang mensay, minahal mo ako. Simulat sa pool, mahal kita, nang malaman mo, walang-wala sa loob ko, nang iniwanan mo, kung akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ayaw kapiling niya, kung kagustuhan mo, kung tutol ba ako, sapat na ang minsay, minahal mo ako. Okay, shoutout, tama po nini. Okay, shoutout tayo. Lowell Bantog ng San Gabriel, Makabebe, Pampanga. Amusta ning danong mo, Ken? At karene po na sinilip Felix Gonzales, magandang hapon. At kay Ann Gutierrez Lasatin, okay, magandang hapon po. At then sa Leyte, magandang hapon dyan o nung oras sa Leyte. Sa mga vendor ng balot sa Leyte, shoutout po, bilhin nyo po yung mga balot nila. Medyo mura po ang balot nila sa Leyte, ha? Yung pinagbaba ni MacArthur Douglas. Yung mga kababayan natin na sa Leyte, magandang hapon, yung mga lalo mga vendor po natin yan, nagtitinda ng balot. Ayan, shoutout sa kanila at sana tangkilikin natin ang sariling balot. Ang balot sa palit, manyaman na mo rin. Balot na ning masangkul, Makabebe, manyaman na mo rin. Manyaman na mo rin balot dan. Lalo balot ni sa Simon, manyaman niya mo rin.
Hilda Belbes, ang balot ng Pilipinas masarap. Pag sinausaw mo sa suka, sabi nga ng mga Arabo, ay siyada. Siyada sadik nga na. Alam, muskilada, egg. Adam, egg. P baby. P baby. Atin niya kanong anak kitang ngebon. P baby nga na. P baby. Egg ano. No muskila problem nga na. Uning may katakman ng balot. Sinubsok niya sa bo. Miya. Manyaman na no. Wala na rin Amerikano. Kung meron man, di at yung balot. Ning sinipsip niya yung balot. Alduan yung balot. Ay nakaburinag yung balot. Makaya puluya po. Yaman-yaman yung tradisyon ng pamangang balot kiti Pilipinas niya. Ang aliwang lahi balara atin adobong balot. Atin lelot balot. Atin tapang minudong balot. Okay, shoutout mo kang Hilda Belbis na magandang hapon sa'yo. Hilda Belbis. Nagmamahal, paglaruan at pagtaksina. Kahit hiling ako ay nilisan mo, puso ko ay hindi magbabago, pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito pa ang guhit ng ating balat. Sa pag-ibig, ako'y nabing balat. Pakus na po. Ganyan ba ang tapat na magmamahal? Paglaruan at pagtaksilan. Kahit iliw, ako ay nilisan mo. Puso ko ay hindi magbabago, pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Magbalik ka at paninayanda ka. Okay, shoutout sa atin sa mga petaro ng Mexico, Pampanga. Right now, gawan tayo ng kantata mo ito. Kung liligay. Dati lango. Ang ating bis ang request, Ken. Napon may paus ko po at suko birthday napon kay Barangay Lourdes, Minalim, Pampanga. Minta ko po na alas 5. Minuli na kayo po alas 10. Inabas kayo po kong truck ban. Okay, kareta pong bayong silip, Ken. Magandang hapon sa lahat ng ating mga OFW na sila'y walang kayod, walang ticket sa pagtatrabaho nila sa ibang bansa. Para silang nakawala pero nakakulong sa loob ng bahay. Diyan po nga kaluguran tamo at yung aliwang bansa rin po magobra, lalo po keng United Arab Emirates, dito po nga magobra po keng Bale. Aros kasi masakit talaga magipagobra, lalo po kinang Bale magobra. Palagad lang mo pulong walden. Yan po magobra yung pulong Bale. Malagad lang kasi lungwal Bale rin
Kaya pawis ko po. Napo kasi invite ko po kay Lourdes Minalin. Nung datang man ing Pasko, sana'y kaing kayabe ko. Sana tuknang ing oras ning yato, dahil ikaing kaluburan ko. At bigla kang megablay megabrod, sabi at lumbanwa kamo. Eta kapigilan king plano mo, misan sinabi mo bibalik ka. Nyangin ipin malawot na ka, sa daking Pasko kaya beda ka. Pagkat di kaya mo dudurut ing oras, panahon at minuto, ing tangi ko na mong panalangin, dening anak tamo kaya bepo. Ila na mong dinang kong atensyon, para kululungkot king balik. Kamusta na karugo asawa ko? Kamusta na karugo akong boyfriend? Kamusta na ka aking girlfriend? Nasa malayong lugar? Kamusta ka na aking mga kamag-anak? Ngayong malapit ng Pasko, naway huwag kayo makakalimot sa mga kamag-anak na nagmamahal sa inyo. Kung may balik kang kapalit, tapos na ako po, sa laking Paskong ngayon at at sana mong kakalingwan ing bayong banwapin adarata. Ing panalangin ko ka kung sinta, kamag-anak at kaluburan. Malapit na yung Pasko at bayong banwa, sana may balik ka king Pilipinas. May kakalinguan ning bansa ta, sana kamustan mo rin balenta. Sana may kakalinguan ing sinta mo. Ayaw ko sana kakalingwan din kaya kasintan eh. Lapo, paus ko po kanini, napo ko malangong. Wala? Malangong. Kita kami baryo ating magtinda, lulwal niya naningbengi, ing sipag apang pag-adyana, lalo na king kasipagana. Pamagnegosyo ing kayang isipan, ing kayang pamagtindana, maranon mapona pamagtinda balut, misan guli at prutas. Ating kong kilalang mapunda,
hanggang puyat, timburi ng sapyan. Kasipagan, atensyon king pamilya, ing masipag ang magtinda. Hanggang nukorin akit kala, hanggang palengki akit lang. Grocery at king parmasya at mall, akit mula dening magtinda. Yaing pa magtinda, akita mo kaluguran, ing sikap at sipag naning pamagtinda, negosyo karing aliwang. Abag maranong magsilbine, magtinda niyang Divisoria, Avenida, lalo Kimbisaya at Mindanao, marami nagtitinda ng maaga. Ang nagtitinda ng buko, ang nagtitinda rin ng sigarilyo, mga vendor ng saging at maraming iba, mga vendor na nagtitinda. May lugawan at may mamihan, misang gabi naman sila'y nagtitinda. Kung walang nagtitinda, walang mabilhan, lahat tayo ay walang kailangan. Sa lahat ng yun, sa lahat po nagtitinda, proud sa inyo. Sa lahat po na nagtitinda dyan, magandang hapon po sa inyo lahat. Arisa Manabat. Totoy Lasal. Imalang. Imalang mas kitingin. Tara kenina at mamasyal ka, kedi apali Pampanga, akit mo yung kutita. Tara kenina, kislam king munisipyo apalit, ay labit kedi Pampanga. Kung akit mula po ring patasindi, nakalpang adurutang apamangang. Tara kenina at mamasyal ka, kedi apalit Pampanga, ausan ay labit. Tara kenina, tukiring barkada mo, pamilya, kaluguran at kainuman. Tara po, keniking apalit Pampanga, kuti-kuti tap islap, kaya barangay San Juan, apalit Pampanga, municipal, apalit Pampanga. Masyal ko po kaya apalit, akin siya po yung pasyalan. Ang masyal ko po kaya apalit, kuti-kuti tap, dakal pong pamangan asalwan. Tuki mo ni apo po para makapamasyal na yung mga po. Tara keninapin, keni Pampanga, lalo keni apalit, ang sandang ay labit. Tara kutitap na, kislap akit mo, kedi apalit Pampanga,
dakal kapasyalan. Tara po, bota pong alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, hanggang alas 10 ng bengi. Pasyal po po, hetiging apalit, I love it, Pampanga. Salamat, Mayor Jun Catango at Vice Mayor Peter Nugong, teng kislap ning munisipyo, keng apalit, Pampanga. Pasyalan, Pampanga. Ang masano ko po keng apalit. Marami na po yung itang agbat. Okay, yeah. Ano pong Mary Ann Bartolome Supan, magandang hapon. At sa ating mga kaibigan po dyan nasa, wow, shout out. Shout out, Colgante, Apalit, Pampanga. Paring Arnie Ginto. Sa lahat na may ginto, siya maraming ginto. Kaya minsan marami kong pilido mo para marami akong ginto. Sa lahat po ng ginto dyan, good morning. Good morning. Magandang hapon sa lahat ng mga ginto dyan. Ayan, yaman-yaman yung dakala ginto eh. Hanggang ang kaluluka mo. Hanggang ang pilido mo, mayaman yan eh. Mayaman yan yung pilido. Hanggang para-pares ang kaluluka. Sa bagay ako, masanti naman yung pilido ko eh. Masanti naman yung pilido ko, mayumo. Eh, kung minalo ko, sugar. Mayaman yung pilido ko, mayumo. At shoutout ka rin pong kaluguran tamong at yung kingaliwang bansa. Shoutout tala po rin kaluguran tamong at yung Israel. Israel nga. Tapos din at yung Saudi Arabia, Riyadh. Ayan, din at yung kay Riyadh. Magandang hapon po sa mga taga Riyadh po dyan. Nandyan po sila sa Riyadh. Kami nandito kami sa Pilipinas. Paano sila nakarating ng Riyadh? Sumakay silang bangka? Ay, siguro. Ito nga ka-duet ko na po. Pakinggan lang. Ito nga ka-duet na po na sabi na, Kuya, na message siya. Patugtog mo yung The Great Pretender yung duet natin, Ana. Ayan. Ayan ta nga ang ka-duet ko na po. Ay, tsuk yung Facebook ko ngayon eh, akit siya. The Great Pretender, ha? Magaling iya siya. Ang sabi na, Kuya, i-post mo yung duet natin. Okay, sa Richard L. James watching. Pa-shoutout ko'y, payumo, mayumo, kurin ko'y. Okay, shoutout po to all, payumo, mayumo, kurin, Richard Ellis James, yan. Karen pong, payumo ka na, Ariginto, Karenga Manabat, Bautista, Tetangko, Nabong, Reyes, Cortez, shoutout kan po kayo. Alala po ang Mayor Jun, Tetangko, Maya Punggat Panapon po, Mayor Jun. Sana po, makatukiki po. Lala po kang Sek Glenn Danting, good morning po. Ay, good morning. Ayan po, marami po pumigising nandin. Nag-rotation po at hindi ko po din sa Bianan. Kareta pong illegal parking. Di masasabon to ka mag-legal parking. Ang puratang illegal vendor. Ang puratang illegal la kolorum. At sula pa mo rin po. Wala kasing upayang maniket eh. Kung ati kung upayang maniket, matiket langan din. Tano. Wala na po itang kanapong YouTube niya. Dahil ko kaya pa itang YouTube. Correct ko lang konti pa. Konti pa konti. Ay, bisa ha. Magkampo. Okay,
Makalalandar Gulden. Noel Isip, magandang hapon kay Noel Isip. Sa lahat ng Isip family sa Barangay Sampaloc, Apalit, Pampanga. Tapos, happy birthday kay happy birthday Kuya Jan. Maraming salamat sa masarap na lunch. Kay Kuya Jan. Kuya Jan. Huwag ko na sabihin na dito. From Emmanuel Sabordo, yan. Kuya Jan, happy birthday. Kuya Jan, happy birthday. Wala po nag-birthday dyan, happy birthday po. Barangay Kansinala, yan, magandang hapon sa Barangay Kansinala. O, daramdaman nyo po rin bubulong. Ang punang kepitan ka na akong YouTube Kenny kaya. Makulit siya po ni cellphone ko. Yan, potang yung pan ko ng kulay, wala. Potang, see? Alright. Okay. Bias naman yung kuntino. Nakasakot pa rin ko lang dyan yung kaiki. Potang ikipanto, nakabudyadul to. Potang tibutan ko niya, manpantunan kaya, akit. Nakasakot namin ko. Mukha nga pa ito ng kiyokwa. Mukha lamak. So, kaya mo ikita na. Ang tangikipan ko na. Inganang kaya to, miracle. Okay, shoutout tamo, sunod-sunod tamo ken, rata po makalbog ken, natin pa makalbog po kaya kayo. Sana mila ko na po yung danong, tatangin Pasko, sana rin kayong makabebe, apong masantul, sana makalbog niya. Sana apasip-sip na po yung albugken, para hindi nung kabardo tam, kabalentam, alalan danom niya. Hindi ko rin na kaya pasip-sipin danom. Kung king Saudi Arabia, kailangan ding danom. Ang po Africa, yan, kailangan dan danom. Pumalyari kang pasip-sip mo yung tanong, padala mo ka rin Pakabit kang tubo. Habaan pasip-sip mo yung tanong mo, kinipiketang kalbog. Ito nang kiyapin ka na akong kahit. Kaya, sakit pumanin ton pong... Kaya pumanin ton pong manuche pong basura pala. Tamasan mo. Siyempre kayo mo rin po. Rata mo po kasing aliwa kasi pepo barami na lang mo po. Sabi Pinkarela, mo muli. Po, di namin alam mo pong one time pag-asa. Napugoy ka next na marakapla po kanyan din. Ala na pong kaya, ala na pong sorry. Ala na pong itapalo. Importante po. Babawal na lang. Okay, shoutout tamo po. Detang bisa mag-request po kayo na kaluguran tamo. No, karala po kayo. Deta po mag-request na po. Deta na po. Din mag-request na po. Tapos sinapon mag-request lang na kantada po. Nag-request na po na kantahan. Susi Tamayo alang live kabayan. Ayan. Susi Tamayo alabang live kabayan. Atin. Nalbera. Yan, Susi Tamayo, yan, manalbe na ko. Yan, abroad kaya din abroad. Abroad di Susi. Nabalong maka-live. Siguro yung makapalaw ka na ako niya, panto na ako. Okay, shoutout po kareta po mag-trike po king San Fernando po king Katsinala. Ratang pedal nga gamitan na. Ito, masantin na rin gagamitan na rete. Alala pong gas. Kailan po mag-gas ito.
Ikaw ang iibigin ko by Totoy Balat. Ako ni kanta niya po. At request mo po kanini. Ikaw ang iibigin ko. Nino kayo ng iibigin, no? Areta pong lovers ken na sana maging lovers and lovers moon. Shout out kay kan eh. Ayan, sinabi ko ng internet. Pero dapat mo rin na daman, siya mo rin internet ka na ako. Pabilisan na yung minsan. O, ninano ka. Shout out! Susi Tamayo Oligario. Nino yung anak may makaprofile o ika yan? Na, ika yan. Apalit, I love it. Yan may masanting. Yan may masanting kayong internet yan. Yan minsan. Shoutout naman sa Estelmo Salon and Spa. Ba? Uor na yung lugar dyan. Shoutout naman po sa Estelmo Salon and Spa sa lugar. Australia, Amerika, Canada. Uor na yan. Ng spa mo nga yan. O, syempre, shoutout kayo doon ang bano korde puntalan. Hello. Ereta pong papa-shoutout ken, detamberano po, munta ko po, SIOWING, Showing, Unlimited Chicken, Unlimited Rice, yan barangay Sampaloc, Apalit, Pampanga. Ereta pong merano po, Aliyah po'y manok. Aliyah po'y tang pakpak, ampong pakpak. Aliyah naman po'y tang inuman, ati, ti. Alibria naman po'y tang nasi, unlimited dyan naman. Unlimited dyan naman po'y tang danum, inuman nyo. Basta te ko po maglakwan ng gananong piraso mo. Importante, unlimited yan po. Batang kayang-kaya niya po, sabihan nyo, pa-discount ko po. Sabihan niya po ilagyo ko. Pasabihan niya po ilagyo ko, patapong pa-discount kayo. Kumundacho tayo. Yan, Leong Gilero. Dali. Totoy Balat. Naling Apalit, Pampanga. Ayan. Patay na ako dyan. Okay, May Santos, magandang hapon. Leon Guerrero, Leon Guerrero, kahit na pangalan lamang ng tao, ngunit sa kasaysayan niya ay maraming matututo. Puri yung live yun niyang kanta. O, live ta niya kanong kanta. O, live ta niya mo pong kanta tala yung Gilero ni. Harap po ano. Puri live. Puri ako mapawos. At yung boses, sounds. Ati Susi Tamayo, atin yung boses. Atin yung sounds ng background. Ano na ako? Inakse ko. Ano pang kayo? Susi Tamayo, atin yung sounds. Atin yung music tang background tang tuk. Kanya. Ako pansin. Atin niya. Ako may hutang atin niya. Awa mo, tungali. Awa! Atin. Joke mo ne. Out atin niya ka ng background. Kasi may sanapon. Nakadwa na, kakanta ko. Aba, bala mo may kanta kong akapelo. Sinawa kong kakanta. Alaya palang background. Hello, how are you? Sa mga sumisilip dyan. Hello sa mga sumisilip. Hello. Okay, shoutout sa Okornining Estelmo Salon and Spa. Saan niya ini? Okornya po ning salon. Salon na ini.
At nga salon. Sabi mo at nga salon. Oh, nano nga salon ni? Salon niyang nangispa. Salon ni spa. Ano yung salon? Taga ko rin po'y salon ni spa. O siyempre, shoutout naman sa Estalon Salon and Spa. Siyempre, kutang tino ko rin nga lugar. Oh. Eh, siyempre, batang-kutnan me. Batang-kutang me, siyempre, watay may ngutang ka na ako. Boss! No ko rin itang Estalmo Salon and Spa. At suket ang Facebook ko. Arinde pepe shoutout. Susi Tamayo Legario, ko rin na lugar. Ating may text ka ako. San Vicente, Apalit, boss. Nanong way? Madaguli San Vicente. Nanong San Vicente, madaguli po ito. Santiago. Alugat taga St. Peter. At sugat ang Piarap. At sugat ang Pigulot. At yung Gonzales. At yung Villena. Penula ako tuloy. Daw ko rin San Vicente. Madaguli San Vicente. Piarap Elementary School ya. O yan. Out na. Dali me. Out na. Out na po. Shoutout naman po Estelmo Salon and Spa. Kaya pong harap yung elementary school. YP Plaza, boss. Ano YP? Ano na yan? YP Plaza, boss. You know, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of my dear Savior's birth. Long lay the word and singing never finding till here appeared and the sun. Yan, tuloy. Nakalimutan ko na tuloy. Namin kang tunod na. At we love of the very world rejoices for younger break and yune. Ang balong, nakalimutan ko na naman. Kanta natin, kanta tayo ho Holy Night ne. O Holy Night, pamasko tamong ngeni. Mangaruling ko po. Mangaruling ko ne. Pareta pong mamye pong chikas ken, mangaruling ko. Magkanta ko pong pamasko po kaya kayo. Mangaruling ko po. Ha? Mangaruling ko po. Hello? Holy night. Holy night? Holy night. Holy night. Basta ko rin. Ayun nyo. Holy night ka. Okay po na, Susi, Jamil, Ailey, ha? Pa-share naman po yung like. Pwede po pa-share. Alright. Ayan. Problema, kinib. Kaya ko na yung pipit-pitan, pipindot yan. Okay. Para sa inyo po, kaibigan, sa ating mga kababayan po natin, oh, holy night, the stars are brightly shining till here the night of my dear
Ata po mayari ako chick, ma'am. Chick, ma'am. At Merry Christmas sa inyo lahat. At ayan, malamig. Malamig ba yung hangin po kaya kayo? Yan, sa lahat po ng sinas, yung mga nanonood po sa akin ngayon, ha? Okay, shout out, ha? Shout out po kay Sharon Lozano Pineda ng Santa Rita, Pampanga. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng layin. Imig, Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Merry Christmas 2022! Happy New Year! This coming 2023! Merry Christmas and Happy New Year advance greeting from Totoy Balat, Naning Apalit, Pampanga. Para bang hulog na ng langit. Okay, salamat sa lahat ng aking sa lahat ng mga meron dyan at wala dito. Ayun. Sa Paskong darating. Okay, sa Paskong darating, ayan na. Sa lahat po dyan, shout out. Pasko na. Tatakot kayo mag... Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin.
kapiling at sa mga araw pang darating. Walang ibang inihiling, pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko nang magising. Pag-ibig ko'y iyong kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay tanging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago. Merry Christmas! Ang matamis mong pagtingin, Pampanga! Kahit na hindi Pasko, giliw, ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyong kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay lagi lang sa'yo. Sa Paskong darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Pag-ibig ko'y iyong kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging nang sa'yo. Pag-ibig ko'y sa'yo kahit na hindi Pasko. Ang puso kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, ang pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Alright, magandang hapon yan. Kaya shoutout pa ka rin kalaguran tamo. Rin kalaguran tamo yan. Magandang hapon. Ganila Guevara Det, magandang hapon. Sharon Lozano Jamin, Susi Tamayo, at sa lahat ng Makabebe Masantul. At kaya mong Apalit, I Lapit, Kabalen, Pampanga, San Simon, Minalin, At kaya pong kaluguran tamong at supaliw ang bansa. Magandang hapon, Okay, this song dedicated to all counted on you. Para sa inyo lahat. Count on you.
Sana po Yuken, yes. When I feel like the world gone mad, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears on our own. We've been so far. First word of the moon and the counting of billion stars. My love still through. Friends have come and gone. Some have left me alone, but I started this one before, and there may be blue. All alone in my heart, I know that the thing in my life that still is true. I can count on you, and on you to be there. No question in the air, no asking why, where, no looking back. Got on you every time. You ease my worry mind. You forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my day, anywhere will do. Close I sit close to you. Okay, shoutout tamo po kang Lay Atienza, Barangay San Vicente, Apalit, Pampanga. Ate Lay Atienza, magandang hapon sa iyo, ha? Ande kaya Pamela Atienza, delated happy birthday sa iyo, brother and sister. Pamela Atienza. Okay, shoutout pa rin po sa mga ating papasok dyan. Kahit na mayroon tayo manonood na 1 million. 1 million na nanonood sa akin, eh. Ang dami, 1 million na, oh. 1 million na nanonood. Palakpakan po natin ng 1 million. You to be there. No question in the air. No asking why you were. No looking back. Got on you every time. You ease my worried mind. You forever be important to me, my miracle find. Okay, shoutout naman po sa mga kasamahan ko sa work Triple J Builder, ha? Baka pwede mo ko dyan. Baka pwede pumasok driver. Baka pwede pumasok na driver. O kaya tagalinis ng truck. Kasamahan sa Triple J.
Okay, shoutout po sa lahat ng kasamahan niya sa World Triple JA Builder na Barangay Sulipan, Apali, Pampanga along the highway. Triple J Builders. Okay, thank you. Pwede ba? Oh, pasok mo ko. Oh, tagalinis ng truck. Tagalinis sa truck, detan tagakulkul king karatang mga bara. Pwede kong manabit sa truck. Alang kita lubig, abita ka ba niya baraya. Manta ko kalabas. Lay Atienza, tsaka kayong obra kanyan. Ha? Sana masaya ka kung naramdaman na rin kalugura mo. Sa mga taga Bulacan dyan sa Triple J, Builder, alam ko may Bulacan dyan eh. Alam ko may Pampanga dyan. Alam ko meron na ibang lahi dyan. Magandang hapon sa inyo. Triple J, diba? Pakanta Larawang Kupas. Ba? Pajikas mo ko kang pamerienda kaya mo. Ang pamerienda mo, jikas mo ko. Ang jikas mo ko mong panali ko mo sobre sa 10 pesos, jikas mo. Ang kapang ating kumaldukan kin. Delay. O, jikas mo niya. 0966-530-6916. Delay. 0966-530-6916. Pabilis na eh. Manutang ka pa akin. Ako na tayo. Aray ko. Ako na tayo. Ako yaro din. Ate Lay, talagang yung mga kalingwan yan, ha? Talagang kalingwan yung sinabi mo ngayon. Manutang kapakin. Mag-yoke kaya hindi. Papautang na ako. Aray ko. Esay tutugwet siya. Pa-deliver mo niya mo itang 10 pesos. Itampok pa-deliver me. Ayan. From Atienza. Lay Atienza, Larawang Kupas. Sa isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinadanas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y panabuhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti ang kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakanarawan kahit kupas lang. Isa'y
ito'y yaman ng puso ko. Makulay na yung tunang buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang upas. Ayan ha, metong nengkok yan. Metong nengkok yan. Atilay at Siensa. Mga sandaling ito, di ako magbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y pang nabuhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kumaslan. Isa'y yaman ng puso ko. Makulay na yung tunang buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang upas. Okay, shoutout sa Luciano Co Estrada. Okay, magandang hapon kaya sa Luciano Co Estrada. Ang Atile at Siensa, thank you for watching. Sabihan may mukhang lagyo kam kem endan ha. Pam. Pa-LBC mo niya mo. Atilay, pa-LBC mo niya mo itangkay. Hanggang 1.5 ya mo. Atilay, karen pong taga Sampaloc ke, maya pagat panapon po ke kongan, karen pong apalit, I love it ng taga apalit, salamat. Touch ko pa mo in ka na kong metong cellphone. Hindi pala. Madar pa. Okay, mag-charge ko kita metong kong ayan, charger. Nagparamdam niya po kung ka na akong balagbog. Charge mo na po. Charge mo na ako. Pero buyong niya pong bagyakan. Okay, karapang bayong silip. Magandang hapon sa mga bagong silip. Mga sinisilip-silip lang dyan. Thank you very much. Kahit na pasilip-silip, na pwede pa-share naman live. At Ile at Siensa, pa-share naman live ko. Pa-share niya hanggang at mo share. Karetang kekang friends, karetang kain, pa-share mo na yung live. Abe, Silvestre, Samparaga, Sampalok. Sa Luciano Co Estrada, pare, pa-share naman. Takot. Balot ng wala rin kanta. May wala lang. May wala rin kanta. Okay, karata pong ba yung gising ken na sana bigising ko pa. Arayal venue ko, Katang ba yung gising ken? Katang ba yung gising ken? Shoutout kay kayo, At yan, it's a Monday. Arata pong Manuche Basura. Ikaw ang dahilan, By Jerry Anga. By Totoy Balat. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakapa?
Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa iyo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Sa patawan. Patawan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw. Tametea po. Mete, mete. Tametea po. Pasensya na po, mete. Okay, thank you very much. Karen po manalbeta mo. Yan. May pang. Basta. Okay, karena pong tutuki, may isa pa, Victor Word ka, mapan eh. Minsan pa, sana'y mayroon pang minsan ang pag-ibig. Minsan ako nagkamali sa'yo, di ko naman sinasadya ito. Di ba't ako'y tulad mo rin tao? Kaysa marupok itong puso, minsan pa, sana'y mayroon pang minsan ang pag-ibig. Darating ang panahon, mahal, babalik ka rin sa piling ko. Di ba't minsan pinagtawad din kita? Sana'y mapatawad mo. Magbuhat ng lisanin mo, sinta. Araw-gabi nasa isipan ka. Sa
minsan pa, metong pa, sana'y mayroong pang minsan ang pag-ibig. Darating ang panahon, mahal, babalik ka rin sa piling ko. Di ba't minsan pinatawad din kita, sana'y mapatawad ko. Minsan pa, sana'y mayroon pang minsan ang pag-ibig. Minsan pa. Ay ba't nang minsan pa, one more chance. Diba? One more chance, one more chance. All you ask is one more chance to break my heart. That it wasn't very long ago that you call an end to old romance. Now I found you came back right here, begging me for one more chance, one more chance, one more chance. All you ask is one more chance to break my heart. Though you're crying, now you cry in vain, or I'll never take you back again. Now I'm not a fool I was before. I don't want you anymore. I'll admit that I still think of you. Thought you left me for somebody new. Now that he no longer cares for you, you beg me for one more chance, one more chance, one more chance. All you ask is one more chance to break my heart. Though you cry, now you cry in vain, or I never take you back again. I am not a fool I was before. I don't want you anymore. One more chance. All you ask is one more chance to break my heart. Okay, yan. Thank you, ha. Thank you po. Babay na tayo. Thank you very much sa lahat po nating viewers today, Monday. Dakal po sa tamat kaya kayungan, kaya pong menalbe po ngayon imbagat panapon na ini, Luzon, Visayas, and Mindanao. At kaya pong kanamong OFW, dakal po salamat po kaya kayo at ang kilikan niya po sana yung kana akong YouTube channel, Totoy Balat, o Papalit, Pampanga, Kabalen. At sa mga Bisaya, dyan po sa Panay Island, dyan po sa Cebu City, sa
Mamangon, Kuya Florante Mamangon, magandang hapon po dyan sa Cebu City. Magandang hapon po dyan sa Cebu City. And then sa Panay Island, sa Iloilo, Estancia Carles, La Paz, Aniway. Dyan po sa Capiz, sa Ibisan po, at sa Roas City, dyan sa Capiz, Roas. And then sa Aklan, sa J. Magno Street, Aklan, Kalibo Aklan. Yan, maganda hapon po sa mga taga Kalibo Aklan. Founder, magandang hapon. Ay, si Founder nandito. Masasara sana ako, nakita ka. Welcome back in the Philippines. Long time I never been so you. Eda aikit. Nakabalong ko na kapatunan. Founder, nakabalong ko na kapatunan. Paganda na pa, na kayang katatake ka. Senyorita, Founder, na nung kanta mong bari mo yung kanta ko ka. Din na kami ito ang kanta. Kamusta ni Mama Sita? Kamusta ni Mama Sita? Founder, pilana ka palang bulan kiti. May pawiwatik. Ayaw ka pawiwatik. Okay, karan na pong kaluguran ta. Victor Butapan, Ayan, Victor, kamusta ka? Hello? Ang founder, yun ay Yumin. Hello. Hello? Hi. How are you? Okay ka ba? Hindi. Kamusta na ang buhay mo? Sana'y maligaya ka. Mapalad ka o Tula na. may nagmamahal. Mala mo yan kung kumantan Nagdurusa. Sabi na, hello? Hello? Kamusta ka? Hello? Hello. Hi. How are you? Okay ka ba? Sabi na, okay ka pa? Sinabi na, okay ka, no? Yung kali tuloy, founder, Founder, kamusta ang GC? Kamusta rin GC? Kakata mong dancer. Diyo na tetera lang, misa kakantali. Kaya yung patamigit ka ta, pagkantara ka. Pagkantara kang live band. Kumisa na kang mutata, Verandas yan. Verandas. Kakanta ko misan ka rin. Pero misan, agad ako, maningi ako, balen apalit, pampampangan son. Balen apalit, pampampangan. Ano kanya mo? Balen apalit, ginawa yung kanta. Pagkaradamay tayo. Balen apalit. Okay. Balen apalit. Balen apalit, lalawigan, Pampanga. May tungyang minulad, progresibong balen. Iti may kilala at karin may binyag. Kareng klaseng tutong tutubukeng nugal. Iti meging bantog, pandayan keng balen. Kumpisa na ing pamaglabong pamandakal. Reng talapandena at pamangalakal. Kareng kayang bakal iti may kilala. Imbalen na palit makapuwesto neman. Tani ng kaslagan papuntang baliwag.
Okay, thank you very much po. Dakal po salamat kay Kungan. Bye-bye. God bless po ang kay Kungan. Balen, Kapampangan, Luzon, Visayas, Mindanao.